Yun, sarap boy tayo dyan mga ka-walk. Mga pa-walk. Kasi may loan na Laurent na. Walk Life na yung bagong pangalan ng channel namin. Mukhang papalit pa ako ng battery dito. Bale, i-unbox ko lang to. Regalo ni Mahal. Kasi sasabay ko yung pagta-timelapse ng pag-unbox yan. O Purino. Yan ang kasama kong pag-unbox. Kasi pag sinama ko si Ice, baka masira niya to. Regalo sa akin to ni Mahal eh. At buksan natin. Kuha lang ako ng kutsilyo. Saka ng ng battery. Palitan ko na yung battery nito kasi ilang bars na lang. Ang lobat na. So tingnan natin ha. Magtutukan kayong dalawa. Battery replacement done. Nakakuha na rin ng aking kutsilyo at bubuksan na natin yung laman nito. Sa loob ng box, meron ng ito, balot ng foam. Ito yung box patungan. Ba't may pinch to? Baka penglaruan to ng mga nag-deliver. Bagay, pwede pa nating ibalik kung sakali. Oh. Kung alam niyo na kung ano to kasi may DJI, the future of possible. Nakalagay. Galing to sa Altitude Digital, Facebook. Tapos libreng shirt. DJI, the future of possible. So alam niyo na kung ano to, malamang sa malamang. Tapos meron siyang libreng, uy, Lexar pa to na 64 ah. Magandang klase to eh. Sabi small daw to. Saan nakasya sa akin? Yan ang tabako na. Okay lang yung shirt, Op. May resibo, sales receipt. Ito na. Tantalan. Ito yung DJI Mini 2. Binili ko binili sa akin ni Mahal yung Bundle Primer Combo. Para may extra battery na siya, may extra na siyang mga gamit sa loob. Buksan ko. Nakaseal pa siya, sobrang nakaseal pa. Wow, smooth. May bag palang kasama to. Nice. Ito natin. Wow. What? Ito yung mga yung mga propeller ba tawag dito? Ito yun. May naka-indicate na kung saan siya. A, B, ganun. Ay, marami pala to. Extra. May tool na rin. May tornilyo. So, may mga extra tornilyo. Siguro kaya primer combo kasi marami.
Lalatag ko lang dito. Ganda ng bag, maganda. Parang water resistant. Hop. Ano to? Natin kung ano to. Okay. Instruction guide. Guide siya. Tapos, two-way. Ayan. Ito, mga papel. Paperworks. Mag-isa-isang papel. So, isang ano. Okay. Dito, papel. Oh, ito naman. Oh. Ito yung accessories. Parang charger. Type C. Okay. Oh, dalawang charger. Charger ulit. Hindi ko alam eh. Yung connector yung iba. Oh. Ito yung charger niya. Wala pa siyang ano, pero DJI nakalagay. Nakalagay dito DJI. Ayan, wala siyang ano pa, adapter. Ito yung battery, charger ng battery. Uy, ito, extra battery, dalawa. Nice. Paano kaya eject to? Oh, ganun lang, easy lang. Hilahin lang pala to. Ito, pindot dito, mag-unlock na siya. Oh, nice. Ganun lang kadali. Busot pa ako. Oh, ito na yung ano. Yung controller. Bakit napunit ko na yung plastic? Oh, ganito kaganda yung controller. Tapos ganito kaganda yung background, oh. High minds. Ganyan. Nandito yung joystick niya. So, joystick pala tong isa na extra. Oh. Ito yung joystick niya, oh. Oh, dito. Oh, ano pala yun? Parang may ano siya, may... Hindi ko alam kung knurlin ng tawag dito eh. Para dun sa grip niya. Para sa daliri. Hindi siya yung maalog. Tapos may nut pala siya dito. Para ikakabit. Hindi siya yung quick release o quick ano lang. Yun, ganda ng itsura. Parang ang sarap dito sa part na to. Hindi ko alam kung ano to, pero review na lang ako sa YouTube ng mga ibang ano. Oh, so na-extend siya dito. Na-extend siya siguro para dun sa malalaking cellphone, tablet, ganun. Ito yung ano, ito yung dito. Siguro para dun sa cellphone. Oo nga, ito nga yun. Connector. Pero para pa siya sa iPhone eh. Oh. Eh kung siguro kaya dito kasi dahil sa mga ano mga Android. So para doon pala yon yung dalawang extra. May mga mode siya eh. May nagpayo sa akin, Cine mode muna daw. Cine, normal, tapos isa sports. Tapos meron siyang ano, rubber grip para hindi madulas. Rubber grip din siguro to. Para hindi madulas. Diba? Gusto yung picture. Okay, maganda. Sunod-sunurin lang natin. Ito na. Uy, may propeller na rin pala to. So, extra lang tong tatlo. Magaan lang.
Tapos, may mga instructions siya. Ayoko munang galawin kasi baka masira ako lang. Pero, yun, buksan ko na. Wow. Oh. Bali, propeller guide pala to. Tapos ito. Uy. Parang guard dun sa ano. Sa camera niya. Yun oh, yung camera oh. Ayos, ayos. Hindi ko nagagalawin. Medyo takot pa ako eh. Medyo takot pa ako. Ito naman. Ay, yung propeller niya. May ano pa. Mga sticker. Oop. Oh. Oh, wow. Ito. Ay, ganun. Tingnan ko lang yung line pag ganito. Sisira pa. Oop. Yun. Ito ang likod. Ah, ito yung battery. Ito yung battery. Sa likod. Yun. Yan. 249 grams. Yun. Salamat sa t-shirt. Nag-request ako na extra large eh. Sabi ko kay Mal, extra large pagka ano. So, binila niya na ako na ito. So, dito siguro yung memory card. Charging port. Tapos, siguro pwede rin i-charge dito. Ang naalala ko sa review, parang 30 minutes atang itatagal ng isang battery. Ang sensor niya lang itong nasa ilalim. Wala siya ibang sensor sa paligid. Kaya mag-ingat daw sa pagdadrive nito. Ayan, camera na naka-gimbal niya. Tapos foam lang nasa ilalim. Ganda ng bag, premium yung bag, Stig. Ganda. Parang pwede rin lagyan ng camera. Kasi may mga ano rin siya, velcro. Ayun o. Pwede rin lagyan ng camera. Kape, ganun. Pwede rin lagyan ng kape. Ito yung mga ano niya. Out of the box. Itong box nito, para sa mga ibang accessories. Yung mismong, ito, battery pack. Yung controller, mga cord, paperworks, extra propeller. Ito, mismong drone. Yan. Salamat. Mahal, salamat. Ang ganda. Hanggang dito na lang ang unboxing ng regalo sa akin mga DJI Mavic Mini 2. Yan, Mavic Mini 2. Salamat sa ito, nagpadala ng damit na to. Okay din, pang araw-araw. Ganda ng bag. Premium. Thanks God. Sige, susan lang mga kasama sa paglalakad, mga ka-walk. Live, laugh, love life, and pure happiness. Happiness is real. Sa susunod yung papalibad na ako nito. Ganda.